Bakit hindi mo agad sinabi sa akin noon? Para ano, ma? Alam ko naman ang ugali nyo, na mabait kayo kapag may hinihingi kayong pera. Nakita nyo naman, kahit gano'n nyo sila trinato noon, walang nagbago sa kanila. Paano mo sasabing walang nagbago? Ikitang-kita ko ang buhay nila ngayon. Yun na nga po, ma. Umangat na sila't lahat, pero nanatili pa rin nakaapak sa lupa ang mga paa nila. At kahit pinagtaboy nyo sila nung mga panahong kailangan nila kayo, dahil buntis sa Ate Myla, anong ginawa nyo? Pinabayaan nyo sila. Anong gusto mong gawin ko ngayon? Lumuhod sa harap nila at humingi ng tawad, ganon. Hindi gano'n ang ibig kong sabihin, ma. Maging patas naman sana yung ugali nyo. Pag puro pera ang nasa isip nyo, kahit wala sana kaming pera, gampanan nyo pa rin ang pagiging ina nyo sa amin. O Jacob, napauwi ka. Sino siya? Ano po? Siya po si Myla, nobya ko po. Kamusta po kayo? Mano po? Maupo kayo. Siya nga pala, Jacob. Kamusta ang pag-aaral mo? Ma, hihinto na po muna ako. Ano? Ulitin mo nga sinabi mo? Ma, ayaw ko nga nang pinapakuha yung kurso sa akin. Hindi ko linya yun. Kahit na! Gusto kong kagaya ng papa mo, ang kunin mo! Ma, hindi na muna ako mag-aaral. Hihinto na muna ako. Seryoso ka, Jacob? Anong rason, ha? Ma, nakatira na kami ni Myla sa isang bahay sa Maynila. Buntis na siya. Pakiulit mo nga yung sinabi mo? Mahal, bumalik na tayo sa Manila. Mula ngayon, wala ka nang mahihingi sa amin na kahit ano. Kahit lupang pagtatayuan ng bahay mo, wala kang makukuha. Bahala ka na sa buhay mo. Umalis na kayo dito! Mahal, ayaw ata sa akin ng mama mo. Sana di mo na lang ako sinama dito. Hindi, mahal. Gusto ko ring malaman ni Mama na ayaw kong ipilit nila yung kursong gusto nilang aralin ko. Hindi ko gusto yun. Ano nang gagawin natin? Bahala na daw tayo sa buhay natin. Huwag ka mag-alala, mahal. Patutunayan ko sa kanila na kaya ko kahit wala sila. Bumalik na tayo ng Maynila, mahal. Sige, mahal. Para makapaghanap na rin ako ng mapapasukang trabaho. Hayaan mo, mahal. Susuportahan kita sa lahat ng magiging desisyon mo. Tara na, mahal. Saan kaya ako mag-a-apply? Siguro naman, madali lang ako makakapasok dahil graduate ako. Si Bunso tumatawag. Hello, Bunso. Bakit? Kuya, gusto ko pong mag-apply ng trabaho. May alam ka bang mapapasukan ko? Gusto mo bang ipasok kita dito sa trabaho ko? Talaga, kuya? Sige, sasabihin ko kay mama. Teka, Bunso. Tiyak, hindi siya papayagan ni Mama pag sinabi niyang papasok ko siya. O Hana, bakit parang masaya ka? Ama, magkakatrabaho na po ako. Talaga? Mabuti naman. Saan yan? Ma, ipapasok daw po ako ni kuya sa trabaho niya. Ano? Hindi pwede. Ma, bakit hindi pwede? Sa kumpanya naman nagtatrabaho si kuya.
Oo, sa kumpanya nga. Pero ano, sa mababang posisyon? Utusan? Ganun bang gusto mo? Hindi bagay yung natapos mong kurso sa mga ganong posisyon, Hana. Akong sundin mo. Tingnan mo ang nangyari sa kuya mo. Hana! Kinakausap pa kita! Ang ganda at ang laki naman ng inuupahan nila. Jacob! Jacob! Kayo po pala. Mano po? Pasok po kayo. Nasaan si Jacob? Nasa loob po. Mahal? Mahal? Oh, Ma. Bakit nandito ka? Tsaka, paano mo nalaman tong tirahan namin? Kay Hana, anak. Tinanong ko sa kanya. Gusto niyo po ng maiinom? Ipaghahanda ko po kayo. Naku, wag na. Hindi rin ako magtatagal. May gusto lang sana akong sabihin. Maupo muna po kayo, Ma. Ano po yun, Ma? Alam mo namang hindi pa tapos yung bahay. Gusto ko sanang humingi ng pandagdag para matapos na. Eh si Hana, may trabaho na ba? Hindi pa nga siya nakakahanap hanggang ngayon. Ang tagal ko na kasing sinasabing ipapasok ko siya sa pinagtatrabahuan ko. Alam mong may pinag-aralan ng kapatid mo. Anong posisyon naman ang may re-recommenda mo sa kanya? Di ba ano ka lang sa kumpanya nyo? Manager po si Jacob doon. Na-promote po siya dahil po magaling siya at pinagkakatiwalaan po siya ng boss niya. At itong bahay at lupa pong ito, sa amin po ito. Binili po namin itong lupa, saka kami nagpatayo ng bahay. Inuna kong bumili ng lupa noon dahil alam kong wala akong pagtatayo ng bahay. Akala ko inuupahan nyo ito. Mahal, kukuha lang ako ng pera. Silipin ko na lang si baby kung gising na. Sige, mahal. Anak, galit ka pa ba sa akin? Bakit naman po ako magagalit sa inyo? Kasi pinagtabuyan kita noon. Tsaka sa sinabi ko. Hindi ho ako galit, Ma. Kinaya ko naman kahit hindi niyo ako binigyan. Dahil alam kong kaya ko kahit ako lang. Mahal, ito. Ito ho, Ma. Salamat. Sige, ito lang naman ang sadya ko. Uuwi na ako. Papuntayin niyo na lang po si Bunso dito para ipasok ko sa kumpanyang pinapasukan ko. Sige, sasabihin ko sa kanya. Aalis na ako. Ngayon nakita nyo ng pagsusumikap ng anak nyo, na kahit tinaboy at minaliit nyo siya, pinatunayan niyang kaya niya dahil naniniwala siya sa kakayahan niya. Mama, nandyan ka na po pala. Kamusta po si Kuya? Alam mo bang maganda na pala ang buhay nila? Opo, Ma. Nung nagpapatulog po ako kay Kuya maghanap ng trabaho, manager na siya noon. Hindi ko lang po sinasabi sa inyo. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin noon? Para ano, Ma? Alam ko naman ang ugali nyo, na mabait kayo kapag may hinihingi kayong pera. Nakita nyo naman, kahit gano'n yung sila Renato noon, walang nagbago sa kanila. Paano mo sasabing walang nagbago? Ikitang-kita ko ang buhay nila ngayon. Yun na nga po, Ma. Umangat na sila't lahat. Pero
nanatili pa rin nakaapak sa lupa ang mga paa nila. At kahit pinagtaboy niyo sila nung mga panahong kailangan nila kayo dahil buntis sa Ate Myla, anong ginawa niyo? Pinabayaan niyo sila. Anong gusto mong gawin ko ngayon? Lumuhod sa harap nila at humingi ng tawad, ganon. Hindi ganoon ang ibig kong sabihin, Ma. Maging patas naman sana yung ugali niyo. Huwag puro pera ang nasa isip niyo. Kahit wala sana kaming pera, gampanan niyo pa rin ang pagiging ina niyo sa amin. Pasalamat na lang kayo dahil walang pagbabago sa ugali ng mag-asawa. Walang nagbago sa mag-asawa, pero sa inyo sana, meron.